Hi guys, mag-unboxing tayo ng aking bagong air fryer na dumating. Simplas ang kanyang tatak. Nabili ko lang siya sa wala pang 1,000 guys. Pero magandang klase siya, parang nagustuhan ko yung air fryer niya kasi nakuha ko siya ng promo. Pag sa live, ano ka talaga maka-purchase ng item. As in, makukuha mo siya ng mura. Kaya, alam ko wala pang 1,000 yung binayaran ko nito. Kasi, nagkaroon ako ng discount. Kaya, ayan guys. Bagong air fryer. Malaki yung capacity niya para kakasyang isang pata. O, diba? Ayan guys. Simplas guys. Simplas. Yan. Ayan o. Diba? May air fryer ako kulay black. Kaso maliit yung ano niya capacity. Tsaka matagal na rin ang serbisyo niya sa akin. Kaya syempre alam mo naman ang mga gamit pag tumatagal din, napapagod din siya. Kaya ayun. Kaya binigyan ko siya ng kapalit. Ayan guys, yung bago kong air fryer kasi less oil. Ang gusto ko dito guys kasi bawas mantika kasi 'di ba mahirap ngayon yung puro tayo mantika. Pwede tayo makapagluto diyan ng kahit ano, hotdog, chicken, fries, mga cupcakes, basta steak kung nag-steak, or vegetables pwede rin, o 'di ba, mga shrimp, o more on chicken. Ako kasi more on chicken, at saka lang naman babad ko lang yan ng ilang minutes. Ayan, pwede ko na i-air fry. Kaya ito lang ang kinagugustuhan ko dito sa air fryer ng Simplas. Kaya tingnan mo yan guys, buena mano chicken, o diba, meron na kasi ako naka-marinate na chicken na i-air fry na lang. Ayan guys, so hindi na ako maglalagay-lagay ng mantika, maglalabas na siya ng mantika dyan. Kaya ito ang ginugusto ko sa ganitong product. Kaya yan guys, try niyo yung air fryer guys. Ayan o, pork naman, yampo, ilang luto na ako dyan ng yampo. Ayan guys, o diba, yummers, kasi wala siyang mantika. At saka yan, fries, o tingnan mo si batang maliit, ayan, tuwang-tuwa sa fries niya kasi mukhang french fries yan. O diba, ayan, pork ulit. O, ang huling niluto ko dyan yung crispy pata. O diba, pinakuloan ko muna siya ng sakalan ng tubig para lumambot siya bago ko kasi crispy pata yan, kaya mahirap yung idediretso natin sa fryer. Kailangan papakuluan, o diba.